Hello po, ako po si Lester at welcome po sa aking YouTube channel Panlasang Ilocano. At ngayon po ay magluluto naman po tayo ng eggplant balls. Tara, umpisa na po natin. Una po ay ang talong. Pakukulan po natin hanggang sa lumambot. Ayan. At medyo lumalambot na po. At tanggalin na po natin. Lalagay po natin sa lagayan. Palamigin po natin konti para sa gayon hindi po siya mainit pag binalatan. Ayan. Tanggalin po natin yung dulo. Tapos babalatan na po natin. Ayan, patuloy po lang po natin ang ating pagbabalat. Ayan. Pagkabalat po natin lahat, ganito po ang gagawin natin pag slice natin konti. Durug-durugin po natin siya. Ayan. Tatarin po natin hanggang sa maliliit. Tatatarin natin ng maliliit. Ganito lang po ang gawin natin sa iba. At ilagay po natin sa lagayan. Pagkatapos natin magtadtad, ito na po ang ating talong na nilaga na tinadtad. Magbabati na po ako ng itlog, tatlong pirasong itlog, kasi medyo marami po ang ating talong. Yan. Kailangan po natin maglagay ng itlog para sa gayon pag iprinito po natin ang ating eggplant balls ay hindi po siya maghiwa-hiwalay. Yan po. Yan. Maglalagay na po tayo ng sibuyas. Ini-slice ko po ng maliliit. Isunod po natin ang ating bawang. At alu-aluin po natin siya hanggang sa gayon talagang mahalong-halo na po siya para sa gayon hindi po siya magsama-sama. Ayan. Maglagay po tayo ng pamintang durog, powder at garlic powder. Halo-haluin po natin siya muli. Napakadali pong gawin nito. Kung yung mga anak nyo ay ayaw ng mga gulay, pwede po natin siyang gawin ganito. At pwede po nating lagyan ng konting karne. Ako maglalagay din po ng asin. Haluin po natin siya. Tapos maglalagay po ako ng cornstarch at saka flour. Pinaghalo ko na po siya. Ayan, lagyan na po natin ang itlog. Ayan. Halu-haluin po natin siya muli. Ayan. At kung medyo na po medyo matigas na po siya, medyo pwede na po siyang bilugin. At medyo malambot pa kasi ito. At maglalagay pa po muli ako ng marina. Maglalagay pa ako ng cornstarch para sa gayon hindi po siya basang-basa. Huwag na po kayo maglalagay ng tubig kasi mabasa-masa na po ang talong natin.
basa na po siya. Yan, medyo okay na po siya. At may lalagay pa po ako dito, maglalagay pa po ako ng onion leeks, daon ng sibuyas, ayan, at saka maglalagay din ako ng sili. Pero pag nagluto po kayo ng ganito, pagkain nyo sa anak nyo, wag na po maglagay ng sili, baka makagat. Ayan. Ayan, medyo okay na po siyang bilugin. At ngayon maglalagay po ako sa lagayan ng pinaghalong breadcrumbs at saka cornstarch, kasi yung breadcrumbs medyo maalat po siya eh. Kaya pinaghalo ko po siya. Yan. Pagulong-gulong po natin siya dito at bago natin siya iprito. Yan. Gulong-gulong pulong natin siya. Yan. Para sa gayon na maganda po ang pagkaprito. Yan, prito na po natin siya. Make sure po na mainit po yung mantika pagka prito. Yan. At wag po masyadong punuin ang kawali para hindi po siya magdikit-dikit at maganda po ang pagkaprito niya. Prituin po natin siya hanggang sa maging golden brown. Yan, medyo okay na po siya. Yan. Lagyan na po natin sa lagayan. Papatuloy po natin siya sa yung mantika niya. Lagay natin siya sa lagayan, sa canister. Ganon din po ang gagawin natin sa iba. Hanggang sa maubos natin yung ginawa natin. Ayan. Pagkatapos po ng lahat, gagawa na po ko ng sauce natin. Ayan. Naglagay po ako ng bawang at sibuyas. At maglalagay po ako ng banana ketchup. Halu-haluin po natin siya. Lalagay po din po ako ng red and green bell pepper. Dagdag aroma din po siya. Para sa gayon maganda yung pagkakulay at pagkaluto ng ating sauce. Naglalagay din po ako ng ground black pepper at saka garlic powder. Naglagay po ako. At maglalagay din po ako ng cornstarch pampalapot. Yung cornstarch po, tunawin po natin siya sa tubig. Malamig na tubig. Yan. At kung medyo maglapot-lapot pa po, lagyan po natin siya ng tubig. Yan. Maglalagay po din po ako ng white sugar. Yan. Sa gayon, manamis-namis po ang ating sauce. Sarsa. Yan, okay na po ang ating sauce para sa ating eggplant balls. Yan, pwede na po natin siyang i-serve at pwede na pong pang-ulam o kaya tapakin. Yan. At kung nagustuhan nyo po yung video na to, please pa-subscribe na lang po. Yan. Salamat po sa inyong panonood. Sana nasundan nyo, sana natutunan nyo po ang ating eggplant balls. Salamat po. Thanks for watching. God bless everyone.